So yun guys, welcome back dito sa ating video. So to this video, nice ko lang magpasalamat sa mga natitira pa rin dito sa ating channel. So ayun, commercial muna. Yan po eh, hatid sa inyo ng mga manok dito sa aming bahay. So sayang nga guys, at bago ang lahat, gusto ko lang kayo i-inform sa mga nangyayari sa akin before. Hindi po ako nakakapag-upload, wala rin po akong some gameplays dahil nga medyo busy ngayon. Pero nung nakaraan talaga guys, sobrang hina ng internet dito sa amin, which is isang linggo, dalawang linggo. So inabutan ako ng mga dumating na schedule, kaya nagkaroon ako ng schedule, kaya hindi na ako nakakapag-laro ngayon ng gusto. So ito yung mga kagaya nito, mga AM gamings na lang tayo. Yung mga tulog na yung mga tao rin sa SAM kapag ganitong oras. And ayun nga, so I'm playing Men of War Assault Squad 2 and Russian Ukraine mod. So ayun nga, so pero nasa side tayo ng Russia, ng Ukraine. And meron tayong special military operation dito. So ayan, so ang mission namin is to clear the area, which is nakapag-advance na yung mga Ukrainian, mga Russian soldier papuntang Kiev. But dito, yung naiwan nilang mga guard sa village ang kailangan namin i-take down. So ayun, let's go. Well, may mga nagtatanong nga pala sa akin na kung kailan ako gagawa ng mod. So ayun, iniisip ko kung kailan nga. So pwesto muna tayo sa part na ito. Malayo kasi yung range. So dito sa mod na to talagang pwede mong isa-isayin yung soldier ng control. Forward. So yung game na to mabibili nyo sa Steam, pero mamimili kayo ng mod. Okay, so sa crack game version niya, hindi ka makakapag-mod. Malalaro mo siya pero hindi ka makakapag-modificate ng isang game. I mean, hindi ka makakapag-mod kapag hindi Steam version ang iyong kukuning game. Okay. Sini, may gumagapang pala, trip. Okay, hide. Ano dito ang kagandaan, ano eh, limited yung bala. Tapos, basta yung mga items mo limited. Pwede mo rin siyang i-direct control, itong ano na to. Palitan natin ang shader kasi medyo ano eh, masilaw. Mahilig talaga ako sa mga ano, sa mga RTS games. So, merong artillery doon sa may dulo. 'Yun yung aming kukunin. Just to make sure lang na syempre wala silang support. Kasi try ko palitan yung shader kasi masyadong masilaw pag puti. Yan, okay na to. Kahit ma-fog siya, okay na siguro yan. Natin walang, ano, line sky. Yan. Angas ng mga uniform. May strategy talaga siya. Okay. Hindi ko alam bakit yung AI hindi gumagamit ng RPG. Kunyari naka-secondary siya.
Yun yung problema ko dito eh. Kunyari, AI control na siya pag nagpa-firefight. So, ang problema ko, kunyari, hindi siya nagsuswitch to RPG. Pero pag Panzer Pulse na basuka yung gamit mo, nag-change siya. So, problema ko talaga dito ito. So, ayan. Ida-direct control ko na lang ito, no? Parang ano ito problema? Hindi rin sakto eh. Run. So kailangan mas malapit tayo sa mga target natin kasi parang ano eh, something na bitin na bumababa yung ano. Teka. Parang something na bumababa yung accurization. Kasi pag the more na malayo, the more na pasupot. Pasupot yung ano. Tumama lang sa may puno. Umagang-umaga na dito sa amin. Sobra. Well, di ba alay pag ano, pag may bakante na ako, eh makakapaglaro na ako ulit. Sa mga nagtatanong ano ah, PD faction ako sa ano, sa server ni Boss Triton tsaka ni Madam Queen dahil sila ang may-ari ng server. Ayos talaga ako sa manok na to. Umaga na kasi guys. Actually wala pa akong ano eh. Teka. Dito. Yes, forward dito. Kasi may bridge dito eh. So kailangan namin tawirin yan. Maraming kalaban dyan. Maraming Russians. May makakapaglaro din ako siguro. Pag antayin-tayin nyo lang. Siguro sa mod, hindi ko sure ah. Sa pagkabulok na gamit ko ngayong cellphone, talagang pang tamang pang communication lang. Hindi. Kaya kayo guys, para hindi masira kagaya sa akin ha, para hindi masira yung cellphone nyo, huwag kayo pumunta sa mga website na merong mga merong clickbaits. Clickbaits pala. Bites? Oh, bits? Ano ba? Hirap naman. Eh kasi, ang schedule ko is uuwi ako ng mga bandang alas 11. Ganon. Oh shit. So uuwi ako ng mga alas 11. Tapos syempre pahinga na yun, kakain pa ako. Umabot na ng alas 12. So kaya nga wala akong tulog kasi ano eh. Wala akong tulog kasi nag-edit pa ako ng ano, ng recording namin. So yun nga, nagbabanda ako ulit. Kasi nga, open naman ngayon at saka face to face na. Wala na masyadong lockdown system, lockdown dito, lockdown doon. Advanced dick. Saan yung sniper ko? Yung. Dumaan sa may ano. Pwede palang dumaan doon, leche. Ayan, tapunan natin ang granada ito, lintik na to. Ayan, sa may bahay, may kalaban dito eh. Ang kagandaan dito guys, pwede mo i-direct control. Hindi lang siya for on RTS. Pwede mo siyang kontrolin pero third person nga lang. Fire shot!
pag umaga kasi kadalasan tanghali ako nagigising eh. Kadalasan nagigising ako 7, 6, mga ganun. Tanghali na ako mga alas 7, alas 8 na yung gising ko, tanghali na yun. Talagang kwan talaga. May mga time talaga na kailangan ko gumising na maaga kasi may mga schedule ako eh. Meron ako mga kailangan puntahan, ganun. Kailangan asikasuhin. Kaya hindi ako nakakapag ano, kaya hindi ako nakakapag laro. Hindi rin ako nakakapag content. So ayun nga. Tawol na naman yung mga aso dito. Betche. Ayayaan nyo lang muna yung tahol ng aso. Sound effects muna yan guys. Isipin nyo yung tahol ng aso na sa game. Hindi ko lang sure kung pwede itong ano BTR ng itong BTR ng Russians gamitin. Hindi ko lang sure kung ibang team kasi syempre ibang team to yung gamit ko. And naka-fix na yung vehicle dito. Sasakyan to ng mga kalaban eh. Try natin gamitin yung BTR. Pwede mo rin i-direct control. Ito ang mga Russians. Layo ng range talaga nila. Eagles. Wait lang. Na kasi mga pwesto yan eh. Kumbaga dito naging shelter ng mga Russians yung tawag nito yung mga houses kasi sila yung iniwan tapos nag-advance yung mga kasama nila. Bali kahit General Luna, kahit yung General Luna na mga history pwede mong ilagay dito kahit yung mga World War 2. Actually World War 2 to eh, nakamod lang ako ng modern warfare. Bihira mo nag-miss. What's up? Ang tali lahat na nakikita niyong objects. Breakable yan eh. Tura. Atalib. Breakable yan eh, lahat. Lahat ng nakikita nyo, puno, kahit lahat. Kahit lahat, breakable yan guys. Sige, pwede sakyan. So yun, pinost ko yung recording kanina. Tinuloy ko lang, sobrang tagal talaga. Mahirap magkatamaan. Parang mga duling, ewan. Kailangan makarating kami doon within ilang minuto sa area kasi nga kailangan makuha yung artillery sa mga kalaban so para matira yung mga remaining Russians sa village. Kasi habang ngayon. Habang naglalaro tayo ngayon, nag-check din ako ng comment. RPG. Nangihirap kasi, I think, mataas yung HP ng kalaban dito. Or yung accuracy hindi na timpla ng maayos or what? Forward tayo, forward. Tagal talaga. Di bali pwede kang gumawa ng mga ano dito yung scenario, yung sarili mong gawa. Sarili mong ano. Oh, yun na sila.
Nakaano na ako, naka-forward PG. Isa pa. Ang ganda na BTR ng ano, Russians eh. Dito. Grabe yung suppression. Sobrang ano, sobrang lakas. Maganda sana yung sniper, kaso wala pa, wala akong sniper unit. Hindi ako gumagamit ng mapa dito, guys. No map challenge. Naku, hindi dumating. Direct. Nada-direct control to, guys. Like, ikaw yung magda-drive. Basta may, ano, may infantry sa loob. Armor na armor, no? Kasi itong game na to, hindi siya buhay-buhay. Basta-basta buhay-buhay lang, eh. Although may health bar siya, pero pagdating sa metal, diba, like this, pansinin mo sa ibang laro, kahit kunyari sundalo versus tanke, nababawasan ng infantry yung ano, ng tao lang yung tanke. Eh dito armored BTR, kasi yung BTR armored to eh. Pag niratrat mo to ng bala, babakat lang, hindi mo mamatay nasa loob or what, unless kung RPG gamitin, talagang depende. Just in case maka-move forward kami doon. Hindi ganun kaganda yung accuracy talaga ng RPG kumpara sa ibang eh, kasi yung javelin hindi mo pwedeng gamitin eh sa tao. Alam mo yung javelin, yung something na sumusunod sa target, sa mga anti-tank or anti-aircraft, mga ganun. Meron ako dito ng sniper. Nakadampot ako dito kanina. Hindi ko naputol yung record. Naputol. Ay, forward. Machine gunner natin, ba forward natin. Umaga na. Hindi ko sure kung tatamaan dito. O wag lang sana ma-headshot sa paa. AK-47 with RPG. Ito lagi ko tinadirect control kasi hindi siya tawag nito, hindi siya nagdadirecta na pag ini-AI movement mo siya, wala talaga. Ito sniper. Okay din siya, sniper, talagang wisik talaga pag pinama. Dapat nga wasak lang yung laman eh. You know. Nako! Okay, spotted. Baba tayo unti. Sa katawan ng dead Russians. Dito naman tayo sa kabila. Hindi kasi nagda-direct. Ano ba itong manok na to? Hindi kasi nagda-direct yung ano, RPG. Pagit ng takbo ang kupo.
So ayan, kagaya nito ngayong araw sa pag-upload ko ng video, nilakad na naman ako mamaya, gagawin na naman ako. Sabi talaga itong game na to, full command talaga. Hindi siya sabing bara-bara lang or what. Every object, every entities merong stats. Every detail na nakikita nyo dito merong stats. Kahit yung itong semento, yung tinataguan, may stats yan. May limit yan, kumbaga. Lahat na nakikita nyo is breakable. Puto yung tank eh. Parang ano ata ito eh, Z-tank ba ito? Kasi yung Z-tank na ginagamit ng kwan ng Russians ngayon is parang nilalagyan nila ng mga kahoy ng mga extra bakal, tapos susulatan nila ng Z, di ba? So sige, split muna. So split muna and forward muna dito sa kabila. Sneaky lang pero makuha yung artillery. Pag nakuha namin yung artillery, madali namin matitakedown yung mga Russians. Pero gusto ko yung mga ano, kung sa totoo lang, ako hindi naman sa naganawa. Russians kasi ang gusto ko eh. Hindi US, hindi Ukraine kasi part nila yan eh, sa totoo lang. Parang kaparehas nila ng salita, parehas nila ng culture. Dati rin Soviet Union kumbaga. Pero yung Amerika, ang gusto ko lang naman sa Amerika yung equipments, yung uniforms. Pero pagdating sa klase ng ano, system is, pakitingnan na natin ang ating sniper. So kailangan, parang deads na rin ata yung mga, pwede na rin siguro namin kunin itong ano. May cover fire naman kami galing sniper sa taas. Yan, sa my church. So okay, let's go. Pasok na. I'm not sure kung accurate siya. Kamali ako ng tira, muntik na. Naputol yung video. Kasi naka ano lang ako guys, naka OBS tapos nakaparehas ng key. Nakaparehas ng key yung recording, start recorder tsaka yung isang key dito sa game. Kaya nagkakaganon. Aray, gawawa. Lumabas ka pa. So habang nagpa-firing yung artillery, so ito naman yung ibang soldier. Pwede ito direct control guys. Tapos naka-follow sa'yo yung kasama mo sa squad list. Ito yan eh. Grenade tayo, grenade. Musik eh. Wow, ang putik yan. Okay, clear. Yan guys, ubos. Ubos sila, ubos. So nandito yung mga nagkalat na body ng nagkalat na body ng Russians. Mahirap-hirap din pero
Alam mo, pag nilaro mo to, sobrang ganda na experience mo dito. Talagang, ano talaga. Baga, actually, World War 2 Fast Pace in Realistic RTS to eh. But then, mabibili mo to sa Steam. Then, yung mods, madadownload mo sa mga website. Pero, hindi ko alam kung may mga Steam version talaga, kagaya nito. So, ang gamit kong mod, Modern Warfare at Russian-Ukraine Crisis. So, ayun. At maraming salamat sa panonood ninyo, guys. And see you in the next video. And goodbye sa inyo, mga ka-itlog.